Welcome back sa aking YouTube channel, and for today's video, babalikan natin ang beauty glaze na color board. Sikat na sikat to maraming nag-avail nito. And for today, ang gusto kong paglaruan na color is ayan, yung first color board niya, which is yung mga greens. Yan. Pero alam naman natin na yung color green is hindi siya ganun ka-wearable, hindi siya madalas, alam niyo yun, madalas na ginagawang eyeshadow. Pero kung kagaya nyo ko na mahilig maglaro ng mga colors, siguro susubukan kong makagawa ng mga 3 or 4 na looks dito sa color green na mga pants na ito. Well, kung interesado kang malaman kung ano-anong mga looks ang gagawin ko dito, just keep on watching! So as you can see, ginawa ko na yung left eye kasi dyan ako mas nahihirapan, besh. Yung para siyang struggle is real, besh. So, ngayon, gagamit muna tayo gagamit tayo ng eyeshadow base lagi kapag gagawa tayo ng colorful na eye makeup. So, ang gagamitin ko lang is, syempre, concealer. Itong L'Oreal na Infallible full wear. Oh, tama, full wear. Lagay ko lang siya dito. I-blend ko lang siya. And then next, isi-set ko siya gamit tong first shade. Yan. Walang ako. Then, lagay ko siya all over my crease. And then, for the transition color, gagamit ako nitong blending brush. And then, kukunin ko tong shade na to. Para siyang teal green. Then, gagawa ako ng fake crease. Tataas ko siya. Kailangan guys, light-handed lang yung paghawak nyo ng brush nyo. Para mas makontrol nyo yung pagbe-blend. Mas maayos yung pagbe-blend nyo. Tapos guys, kada duknot nyo ng color na gagamitin nyo, lagi nyo itatap yung excess para hindi masyadong makapal yung color na ilalagay nyo sa lids nyo and hindi masyadong mag-fall out. Tapos kailangan matyaga kayo sa pag-blend para hindi magmukhang patsi-patsi yung eyeshadow nyo. Then for the next shade, kukuha ako nitong color na to. Gagamitin ko tong blending brush din siya, pero hindi siya masyadong fluffy. Yan, ganyan siya. Tapos, ilalagay ko siya sa baba nung ginawa kong fake crease. Para ma-deepen yung fake crease na ginawa ko. Ang kinaganda sa color board na to, ano siya, pigmented na siya. Sa murang halaga, makakakuha ka ng magandang quality na eyeshadows. And then, balita ko, maraming nag-avail nitong color board na to. Siyempre, hindi ka naman mag-avail ng isang product na itatago mo lang, di ba? Kailangan gamitin siya hanggat hindi na e-expire. Kasi sayang ang datong. Kaya kailangan, kung gusto nyo lang naman mag-pictorial and gusto nyo lang naman gumawa ng mga colorful na eyeshadow, yan, paglaruan natin yung color board. Marami tayong magagawang eye makeup sa color board na to. From simple to creative na makeup look, makakagawa tayo.
Then, lalagay ko rin siya dito sa outer corner. And then, para ma-deepen yung outer corner, kukuha lang ako nitong shade na to, which is dark green na siya. By the way, ito pala mga ginamit ko na first, second, third color is mga matte shade. Konti lang. Tapos, idadrag ko siya paloob, pero kalahati lang. Tapos, kukuha ako ng malinis na blending brush. Malinis to guys, hindi lang halata. Kumapit lang kasi yung pigment no ginamit ko dati. Para malinis natin yung edges. Hindi siya mukhang harsh. By the way, okay lang na ganyan na hindi pa maayos yung sa may outer corner natin kasi lilinisin mo siya. Lilinisin ko siya tulad nito. And for the cut crease, gagamit ako nitong concealer ulit. And then, flat shader brush na medyo malaki. Or pwede rin kayong gumamit ng ganitong klaseng flat shader brush, yung mas maliit, para mas kontrolado nyo. Depende yan sa kung anong trip nyong gamitin. Kung saan kayo mas mapapadali. And then, ang technique ko sa aking eyelids, which is hooded eyes, mas tinataasan ko yung pag-cut ng crease ko para kita yung, ayan, tulad niyan, kita yung cut crease ko. And then, isang tip ko rin pala, para makuha nyo yung, kasi depende naman sa, iba't iba naman yung eye shape natin eh. Ito, para sa lahat. Maglalagay kayo ng concealer dyan, and then look up. Ayan, meron na siyang nakalagay, meron na siyang nakadikit na concealer. Which is, dun kayo magkakat ng crease nyo. Pero ako kasi, tulad nga lang sinabi ko, dahil hooded eyes ako, tulad niyan kahit naka-look straight ako, hindi nakikita yung cut ng crease. Kaya, ang ginagawa ko is, tinataasan ko talaga siya. Pwede nyo rin gawin to. Kailangan dahan-dahan lang, konti-konti lang ang paglagay. Tsaka dapat mag-concentrate kayo. Yan, okay na yan. Tsaka dapat yung paglagay nyo ng concealer or eyeshadow base kapag nagka-cut crease kayo is tamang-tamang amount lang. Huwag yung sosobra. Yun, ang pinakamahalaga is wag sobra kasi pwede siyang anong tawag doon? Yung hindi masyadong, pag hindi pa masyadong tuyo yung nilagay mo na cut crease, tapos nagpatong ka na ng eyeshadow, kumbaga siya, magka-crumple siya, magki-cake siya. Kaya kailangan saktong-saktong amount lang ng concealer. Tapos kailangan medyo patuyuin mo siya. Medyo lang, hindi yung tuyong-tuyo. Para dumikit yung pigment na ilalagay mo dyan. And then, okay lang naman kung magdadagdag ka na lang ng magdadagdag. At least, mas kontrolado mo yung ilalagay mo na concealer. For the next shade na ilalagay ko dito sa ginawa kong cut crease is, babalik ako dito sa color na to. Yung pinaka-light. Tapos, gagamit ako nitong flat shader brush na medyo maliit. Tapos, ilalagay ko siya in a patting motion. Para mas dumikit yung pigment. Huwag nyong idadrag, huwag nyong ipapaslide. Kasi pwede siyang makrumple. Crumple ba? Basta, ganon. Magugulo siya, magugusot siya, ganon. And then next, gagamitin ko tong flat angle brush and kukunin ko tong shade na to.
which is yung ginamit natin sa outer corner na pang-deepen. Tapos, hahatiin ko ito. Ito ganyan. Para may effect yung ating cut crease. And then, kukunin ko yung blending brush kanina. Ayan, i-blend ko siya. I-blend ko rin yung dito sa taas ng cut crease. Para hindi siya harsh line. Ayan, diba? Then, off-cam, gagawin ko na yung wing liner gamit tong Sassy Lady na eyeliner pen. And then, for the falsies, meron akong isi-share sa inyo na bago kong pinurchase sa Shopee. Ito yung, ayan, ang dami. 2, 4, 6, 8, 10 pairs siya na false eyelashes. Nabili ko siya sa Maangi ba yung shop nun? Nabili ko to ng 149 lang. And, gusto ko yung ganitong klaseng falsies kasi tulad nga sinabi ko na hooded eyes ako, hindi niya masyadong kinakain yung eyelids ko. Ayan, tulad niyan. Okay lang siya, diba? Maganda siya para sa akin. Meron naman silang iba't ibang design. Tingnan nyo na lang. Ilalagay ko na lang sa description box yung link kung saan ko to nabili. And then, for the eyelash glue, ayan. Ano ba to? Yan siya. Ang pangalan niya is Marie Beauty. Ang ganda nitong eyelash glue na to kasi bukod sa malaki na siya, marami siyang laman. And 100 plus ko lang to nabili. Maganda siya, madikit siya. As in, madikit talaga. As in, ma-hold niya yung false eyelashes mo the whole day. Na-try ko na kasi siya the whole day. Talagang na-hold niya yung eyelash, yung false eyelashes ko. Tapos, hindi siya mahirap tanggalin. Yun ang maganda sa kanya eh. And then yung kinaganda dito guys, meron siyang libreng ganito. Yung pang-hold ng falsies habang nilalagay mo siya. Yun nga lang, ang downside dito sa glue na ito, color white siya. Ayan. Kita ba? Color white siya. Kaya kapag nilagay mo siya sa eyelashes mo, kitang-kita na mayroong glue. Kaya kailangan mo pang mag-retouch ng eyeliner mo. And maglagay ng tight line. Then guys, ang ginagawa ko, pinagdidikit ko yung totoo kong eyelashes dito sa false eyelashes. Para hindi siya magmukhang hiwalay. For the lower lash, gagamitin ko tong flat angled brush. Tapos hindi na ako dududot dun sa eyeshadow. Kung ano na lang ang natira dito sa brush, yun na lang ang ilalagay natin sa lower lash. Ayan, may pigment pa naman siya. Tapos, make sure i-connect nyo siya dito sa may outer corner. And then, gamit to na small shader brush. Kukuha ko ng shade na to. Yan. Very, very light lang. Para i-blend itong, lalagay ko siya dito sa baba para ma-blend siya. And then, gagamit ako ng white eyeliner. Kung wala kayong white eyeliner, pwede naman black. Optional lang to. Tapos, kukunin ko ulit yung flat angle brush. Ipag-mix ko yung color para maging green yung white. Ayan. For the inner teardrop, gagamit lang ako nitong
Ito, yan. Yung detail makeover na metallic palette. Kukunin ko lang tong shade na to. Ang name niya is Capella. Capella! Yun. And then, saka nyo lagyan yung lower lashes nyo ng mascara. So, ito na po yung finished product ng ating first makeup look or rather eyeshadow look. Ayan. Pasensya na guys, hindi na ako nag-focus sa face makeup kasi naiirita ako dito sa aking tigyawat. Ayoko siya masyadong lagyan ng makeup ngayon. Aban muna siya ngayon. Kasi gusto ko na mag-focus tayo sa mga eye look ngayon. Kasi ito naman yung ating main focus is yung color board. Yan siya. Abangan ang susunod na kabanata at salamat sa matyagang panonood. Magkita-kita po tayo sa susunod na makeup look. Bye!